Ang dami kong goals dito sa kwarto ko. Ang dami kong ide-design. Hindi siya ganun ka-minimalist kasi nga gusto ko may mga bagay-bagay rin ako, yung mga nakikita ko. And hindi ko guys alam kung yung mga ganyan, pasok siya sa aesthetic. Hello everyone and welcome back to my YouTube channel. And today is July 19, 2020 and ayun na po, time check. 12:08 na po ng umaga. And today, ganap lang naman ay abangan ko yung in-order kong Ikea product. Ano kasi siya guys, yung Lerberg shelf. So, ilalagay ko siya dito, yung 4 tile. I'm very excited na itong part ng room ko, madedecorate ko na siya. Ito kasi, full of decoration na siya. Kasi as usual, ito guys yung aking background sa aking YouTube. At grabe yung pawis ko. Guys, sobrang init kasi. Mapapansin nyo, dito sa part na to, tinanggal ko na guys yung electric fan. Kasi graduation gift sa akin nung nanay ko ay itong air cooler. Ayan guys. So, itong air cooler, hindi ko siya ina-expect as parang aircon, ganun. Kasi syempre, mas iba pa rin yung aircon. Okay, so, baka naman, diba, mommy, baka naman sa college, charot, ayan. Pero if ever na gusto mo akong bilhan ng aircon, yan yung spot. Ayun guys, kasi nga, diba, kinuwento ko na sa inyo sa mga previous vlogs ko na ang init na dito sa kwarto ko and yung paraan lang ay binubuksan ko lang dito yung exhaust na yan. Pag naka-on yung aircon sa kabilang kwarto, ino-on ko rin yung exhaust ko dito para mag-share ng lamig. Kasi guys, hindi ko kaya na walang lamig dito sa kwarto na to. Maganda naman tong air cooler guys kasi ayan, may cool siya. Syempre nga air cooler, may cool talaga. So ayan, yung touch buttons niya dito, talagang soft touch lang siya. Yan, tas ganyan-ganyan. And then yesterday guys, inedit ko rin yung isa kong vlog. Teka, ba't ko tinatapat dito sa may ano? Baka hindi marinig. Ayan, so yesterday, inedit ko yung isa kong vlog tungkol sa hyperhidrosis. Then kino-continue ko na lang siya ulit i-edit. Actually, hindi pa ako guys tapos sa cuttings. Talagang maglalagay pa ako ng mga sound effects, chuchu, ganyan. By the way guys, pumunta rin yung naggagawa ng aircon. Yung problema ng aircon namin, tumatagas yung tubig. So, para maano, naglalagay pa kami ng tabo, batsa, ganyan. And ayaw naman namin na laging ganun kasi nga baka masira yung aircon. So, ginawa namin, nag-call na lang kami ng tagagawa. Nandun sila sa kabilang kwarto. Ang dami kong goals dito sa kwarto ko. Ang dami kong ide-design. Hindi siya ganun ka-minimalist kasi nga gusto ko may mga bagay-bagay rin ako, yung mga nakikita ko. And hindi ko guys alam kung yung mga ganyan, pasok siya sa aesthetic. Ayun, kaya let's see. Ayan, kasi hindi pa ako maalam sa mga ganun ganitech. By the way, pag dumating na yung Lerberg shelf ko dyan ko siya ilalagay, diba? O-order naman ako guys sa Lazada nung full length mirror ba yun? Basta lalagay ko yung picture, yan guys yung bibiling ko. And then lalagyan ko na siya ng mga LED lights, wow, vanity mirror, no? Tapos guys, ang gagawin ko naman dito sa part ng table ko is, diba may nakikita kayong mirror dito? So, papalitan ko na tong mirror na to and ayan yung picture na ipapalit ko. Dito ko rin siya ilalagay. And then, itong si Gio De Jesus, yung ano, yung parang may movie black eme. Parang igaganito ko siya. Okay, kasi pag magbe-video ako, dito yung mirror. So, para naman makita to, medyo ilalabas ko siya. Kasi kung ipapasok ko siya dito, guys, diba? So, hati siya. So, ang gagawin ko, ayan. And then, meron akong fan dito. So finally guys, nandyan na po yung order ko sa Ikea and nandyan na po yung lalamove. Ito ni Lerberg shelf ko. Sobrang excited kasi sobrang tagal ko to guys gustong dinidream. Tama ba? Parang matagal ko na siyang gusto. Hey guys, update ko lang kayo. Ayan, pagpasensya nyo yung buho ko. Ayan naman, nakikita na naman yung airport ko. Finally guys, nandito na yung matagal kong kinikrave. Alam nyo yun, so eto guys yung, ayan, pakita ko sa inyo. Ayan yung si Ikea Lerberg. Ayan, in color white. Ayan. And thank you so much po. Kung gusto nyo guys umorder ng mga ganito, ayan, follow nyo yan. And ilalagay ko na lang yung kanilang link sa description. It's time to assemble. Ayan. Unbox natin. Bale, ganyan po guys ang kanyang itsura. So, ayan guys, finally na-assemble ko na siya. And guys, ang bilis ko lang mag-assemble. Sobrang dali lang niya ikabit.
Ayan, screw lang talaga siya. And guys, ang maganda dito, matibay siya. Okay, matibay siya. Ayan, no. And yung panira lang talaga ng momentum ko dito sa part na to is yung cortina. So guys, papalitan ko yan ng blackout curtain. Abangan nyo yan. Kasi tingnan nyo naman, no, hindi ko feel yung vibe. Okay? So, ayan, dyan sa baba guys ng IKEA Lerberg, dito ko nilagay yung aking printer. And then yung extension. Ayan, so sobrang ganda guys. And ito guys, yung masasabi kong Michelle D and About Rough made me buy this. Ayan, so una ko kasi itong nakita kay Michelle D. Ayan, kasi syempre, di ba, iconic yung background niya. Ano yung pangalawa naman kay About Rough kasi napanood ko yung room tour niya and sobrang na-inspired ako, nakita ko to, sobrang ganda. And sa mga iba ring YouTubers na nakita ko mga ganto, okay? Pero yung pinakauna ko talaga nakita ng ganto is yung kay Ate Michelle D. Ayan. Sobrang ganda. And ito guys, yung tawag sa kanya, Lerberg. Ayan. So, design and quality IKEA of Sweden. Ayan guys, original to it's not fake. Ayan, sobrang ganda. Sobrang dali lang ikabit mga best. Ayan. Tapos ang nakakatuwa guys, may kasama pa siyang ganto, yung parang pinaka-screw niya, screwdriver, chenilin, ganyan. Ayan. Tapos na-assemble ko. Ayan na siya guys, finally. Hey guys, welcome back to my channel. Hindi na naman ulit ako nakapag-vlog kanina and hindi ako nakatulog. Achievement po, no? Achievement talaga. Kasi pansin ko guys, lagi kasi ako natulog. What I mean is, mga bandang hapon, lagi ako tulog niyan. So kanina, hindi ako natulog kasi kumain kami ng pizza, nag-order. Ayan, and update lang. Ayan yung ano ko ngayon, Lerberg. Ayan. Nilagyan ko na siya ng mga ano guys, mga pa-chenilin. Pero ayusin ko pa ulit yan pag dumating yung mga iba kong order sa Shopee or Lazada ata. Ayan, and then eto, nakuha ko lang to sa baba namin, nilagay ko na lang to, yung coaching to. Nakatambak lang yun dun sa, ano namin, dun sa bodega. So, ang ginawa ko, ayan, nilagay ko muna siya dyan. And then, nandito yung bag ko, ayan yung printer. Actually, guys, kanina ko lang to nilinis tong printer. And sobrang saya ko, no, na nalinis ko na siya. Kasi sobrang alikabok niyan, best, kung alam niyo lang. Kasi, syempre, binubuksan ko yung bintana dito. Nilagay ko dito yung mga sticky notes, tapos yung mga nasa loob nito may rosary, meron mga keychain, tapos yung mga panlinis, ayan. Yung mga ilalagay ko namang iba dito is parang mga metal basket, mga rose gold or gold, basta mga basket na bibiliin ko sa Shopee. Basta guys, bibili pa talaga ako ng curtain. Kasi itong curtain na ito, gaya nga nasabi ko kaninang hapon, na hindi nga siya bagay sa theme ng kwarto ko. Parang hindi ko feel yung vibe. Okay, so gusto ko gray siya. And then plano guys, yung part na yan, di ba, nakikita nyo kung saan ko sinabi na if ever man papakabit ng aircon, di ba, gusto ko siya lagyan ng brick wallpaper, pero hindi yung ganito. Okay, hindi yung 3D. May nakita kasi ako guys sa Alabang Town Center before nung mag-ECQ, pumunta ako sa Alabang Town Center, and then may nakita ako doon na brick wallpaper na hindi 3D, and 800 pesos siya. Then sobrang haba na nun guys. So, plano ko siyang ano dyan, yan sa part na yan. Kahit dito, yan sa baba na yan. And syempre, kapag bibili ako guys ng curtain, mahaba talaga yung pang hotel. Kasi ito, short lang siya. Kasi ang pangit niya tignan pag, tignan nyo oh. Tapos hindi siya, basta hindi ko feel yung vibe. Yun guys, gulo ko. Dito yung part kasi, hindi pa nakabukas kasi yung fairy lights. Natutuwa na naman ako dito. Ayan, marami na naman mga nakalagay, 'di ba? So dito yung laundry basket ko. Ayan, tapos yung mga to do kahit wala pang nakalagay. Isa pa lang nakalagay dyan. Ano yung nakalagay dyan? Organize everything at baliktad pa. At perdible pa yung pinang-pin ko. Mga bes. Natutuwa na naman ako dito kasi sobrang okay niya. Maraming design. Okay, may mga papalitan din ako dito. Gaya nga na to, yung sinabi ko sa inyo. Na-realize ko lang na bakit ito punong-puno ng design. Bakit hindi ko lagyan ng mga ibang design itong brick wallpaper ko? Yan, yung mga shelves. Yan, tapos hindi itong part. Parang anlungkot kasi nung part na ito, guys. Sorry, guys, ha. Pero gusto ko talaga yung team ng kwarto ko. Parang, ano ba, pasok ba sa aesthetic? Basta ganun. Basta yung magandang-maganda, yung kahit saan pwede ka mag-video. Yun. Bago ko yung itong video na ito, nag-vlog na kasi ako nung, kailan ba yun? Parang June something or July din. Basta, umorder kasi ako, guys, kila Marga. Ayan, umorder ako sa kanila ng OREO cake and yung cinnamon na napakasarap. Tsaka OREO cake na napakasarap din. Ayan, nag-vlog ako noon. And ano pa ba yung mga ginawa ko noon? Basta nakalimutan ko na. Panoorin nyo na lang guys yung nangyari. And then siguro after nung vlog na yun, ayun, end na itong vlog na to. Hey, what's up guys? It's me, Gio, and welcome back to my
channel. So today is July 8, 2020 and time check, it's already 1:41 PM. Ayun guys, nandito ako ngayon sa aming living room or sa aming sofa kasi inaabangan ko yung order ko dun sa isang shop nung kaibigan ko. Ayun, nagbebenta kasi siya ng mga pastries. Ayun, kaya kung gusto nyo i-follow, ayan guys, follow nyo sila sa Instagram. 'Di ba? Let's support, 'di ba? Kasi ngayong quarantine and ngayong pandemic din, 'di ba? Yung iba diyan takot lumabas. Syempre for the safety na rin naman talaga. And 'di ba uso na ngayon yung mga nagbebenta through online. Kaya let's support yung mga small business, okay? Ng mga friends natin or yung mga ibang shops, 'di ba? Nga pala, inaantay ko rin pala yung umorder sa amin ng pansit and meron siyang libreng langka. O 'di ba? Ang dami naming langka, ang dami naming bunga ng langka. Biyayaan po kami ni Lord. Kaya thank you Lord, no? O 'di ba, ma'am, harvest na lang kami dito ng langka tapos benta. Business minded. Ayan, kung may mga naririnig kayong parang wind effect or something chenilin na alam niyo yung mahangin. Naka-on kasi yung electric fan, naka number 3. Ay, ang init guys hindi ko na talaga kaya. And mag-edit kasi rin ako ngayon ng video. Ano ba yan? Kita pa yung noo ko. No. Mag-edit din kasi ako nung isang ipopost kong vlog or sit down video pala. Ayun yung ano yun yung inayusan ako nung nanay ko. Ayun, hindi niya alam na nagre-record pala. Guys, alam nyo ba, itong quarantine, napansin ko lang na parang ang healthy-healthy ko. Oo, ang healthy-healthy ko kahit nagpupuyat din naman ako. Yung diretso talaga ng keto diet ko. Ito talagang quarantine. Nag-focus talaga ako itong quarantine time yung keto diet. Ayun, talagang napansin nyo naman, 'di ba, na pumayat ako compared sa mga old videos ko. Yung itsura ko naman doon, no? 'Di ba, talagang chubby pa ako noon. Pero ganun talaga, may pagbabago talaga. Tapos na ako sa cuttings So, ang gagawin ko na lang, maglalagay na lang ng mga sound effects, chu-chu, ganun. And then, yung intro ko, tapos yung outro sa huli. Ganun lang naman. Ganun lang yung edit ko. Hey guys, ayun na po. Thank you so much, Whisk It All. Ayan kay Marga. Ayan. So, ito yung kanilang OREO moist cake. Kaya titikman na natin to. Tapos, ito naman yung 4 na cinnamon buns. Ayan, walnut. Thank you so much, Marga. Thank you. So, ayan na, ikakat na ni Mama yung cake. Excited na ako. Sobrang kapal. Yes, sobrang kapal na, Ma. Alam niyo yung tinitignan ko pa lang, natatakam na ako, excited na ako. Thank you so much, Whisk It All. So, ayan na, at kasama ko yung aking lola at nakikita niyo naman pawis na pawis na. Titikman na namin yung Oreo cake ni Marga at titikman natin if masarap. Ayan, so excited ka na ba mo? Ay, ang sarap mo. Legit, ang sarap, Marga. Naku, kung ubusin natin to, diabetes abutin. Sarap, besh. Next time, order ulit kami. So, ayun na nga guys, at ini-edit ko na nga tong video na ito. And ngayon lang po ulit ako makakagawa ng outro kasi habang ini-edit ko, ang pangit naman kung bigla ko lang doon i-end yung vlog. Okay, so dito na po yung ating outro and thank you guys so much for watching this video. Kung nagustuhan nyo po yung aking vlog, make sure to please give it a big thumbs up and make sure to subscribe to be part of the hashtag GioFam and to get notified whenever I post a new video. And kung may mga video suggestions kayo, i-comment nyo lang yan sa baba, okay? And next time, magpa-giveaway tayo. Kasi ayun nga, nag 1,000 plus subscribers ako. Okay? And i-follow nyo rin ako guys sa aking mga social media accounts. Ililink ko yan dito sa description box. And naka-pop up naman yan dito. Kaya i-follow nyo na ako guys. Okay? And don't forget to click the notification bell para updated ka pag nag-upload ako ng bagong video. Ayun lang guys. And I'll see you guys on my next video. Bye!